So, magandang araw guys. Nandito na naman tayo sa bago nating video. At ang pag-uusapan natin ngayon ay ang minimum specs or requirement para sa online class. So, alam naman natin lahat ngayon na pinupush nila yung online class para sa mga estudyante. So, kailangan natin ng computer, kung hindi man laptop, para sa mga anak natin. Ano? Sa mga magulang dyan na wala talagang alam tungkol sa mga specs, mga RAM, ilang ba DDR, gig, hindi alam. Okay, ito na yung ano nyo. Ang tuturo ko dito ay ang i-discuss natin ngayon dito, yung minimum o yung pinaka mababang specs na pwede sa online class. Ang ibig ko sabihin sa pinaka mababa as in yung pinaka mababa, hindi naman mabagal. Hindi naman sobrang bagal. Yung pinaka okay na pang online class kasi ayaw nating dumating sa punto na bumili tayo ng computer na halagang 15,000, 20,000, 30,000 para lang sa online class. Okay, dahil naiintindihan naman natin na hindi lahat ng parents o magulang ay may budget para dito sa mga ganitong biglaang problema o issue o ano. So, ayun, simulan na natin. Wala nang intro. Yun yung intro ko eh. At sa mga bago nga pala sa channel na to, please do subscribe para updated kayo sa mga bago nating videos na ilalabas. So, ngayon, ano ba ang kailangan para sa ng computer para magawa o maisagawa yung online class? Unang-una, ang kailangan nyo ay internet, which is hindi ko na i-discuss dito, pero kailangan nyo ng internet. Tapos, kailangan nyo rin ng webcam. Kung i-require ng teacher, kailangan nyo ng webcam. Ganito yung picture ng webcam, ganyan. Mura lang ang mga webcam, nasa 200 to 500. Hindi ko sigurado, wag na kayong bumili ng original kasi kung makikita rin naman nila yung anak nyo sa medyo mas mura, edi okay na tayo doon. Hindi naman kailangan na sobrang linaw. Okay? Makikita rin naman yan. So, ayun, simula tayo sa parts ng nung kailangan nyo. Kasi pagka bibili kayo ng computer, bibigyan kayo ng listahan na pagkarami-rami, nakalagay doon yung mga specs o yung mga kung ilang gig, ilang ganito, ganyan, ilang processor, monitor, makikita nyo ron. Pero ito lang, pagdating sa monitor, okay, sulat lang natin ito. Sa monitor, ang ganda ng sulat ko. Ang monitor, hindi natin kailangan ng malaking monitor. Pwede tayong bumaba hanggang 15 inches. Okay? Okay na yan. Hindi mo na kailangan ng 100 inches para sa online class. Okay, gaya ng sabi ko, ito lang yung mga minimum. Ito yung pinaka mababa na pwede. Okay, sa online class. Sorry, sa ingay. Ngayon, okay, sa monitor na tayo. Kahit anong brand yan. Ito lang, monitor, 15 inch. Kung gusto nyo umakyat, 17 inch, 19 inch, walang problema. Kung may budget naman kayo, kayong bahala. Pero ayan, monitor natin 15 inch. Siyempre, kailangan din natin ng mouse at keyboard. Pasensya na kayo sa sulat ko. Mouse at keyboard. Ano bang kailangan sa mouse at keyboard? Hindi nyo na kailangan ng umiilaw-ilaw. Uso kasi ngayon, yung umiilaw pa yan, mga pindutan, hindi nyo na po kailangan yun. So kung ano yung pinakamurang mabibili nyo na mouse and keyboard, okay na yun. Yun na yun, walang problema doon. Pareho lang yan. Pareho lang may letters, pareho lang makakapag-click yan. May ilaw man o wala. Okay? Next, ang susunod ay kailangan nyo ng headset. Headset or speaker. Yan. Siyempre, kailangan marinig ng anak nyo yung sinasabi ng teacher nila, kung ano man yung sinasabi. So, kailangan nyo yan. Tulad din ng sinabi ko, hindi nyo kailangan ng ng branded. Baka bumili pa kayo ng Sony na headset, ha? Kahit anong headset pwede nga yung sa cellphone, eh. Na headset, para hindi na kayo mapagastos. Okay, tapos punta na tayo sa mismong system unit. Okay? System unit, itong, yan. Yung unit natin. Ito na yung, okay na tayo sa monitor, headset, mouse, keyboard. Ulitin ko, kailangan nyo dito ng internet, ha. Hindi ko nababanggitin dito yung internet. Sige. Ang internet na kailangan nyo, at least 2 Mbps, siguro. Okay na yun. So, kahit na anong internet globe, kahit na ano yan, pare-parehong ano yan. Lahat ng internet dito sa Pilipinas, pare-parehong sumasablay talaga yan. So, kayo nang bahala mamili. Pero, ang may isasuggest ko sa inyo, at least 2 Mbps kasi alam ko yun na yung pinakamababa. Wala na mas mababa dun. Okay na yun, pwede na yun sa online class. Okay? System unit natin,
unang-una nating ilalagay ay power supply. Yan. Marami pong nagkakamali sa power supply. Okay? Ang power supply nyo, pwede kayong bumaba as low as 350 watts. Okay? Kasing iba, pang online class lang yung unit. Pero ang binibigay na power supply 700 watts. Nako, hindi nyo na po kailangan yon. Kasi kung 700, ganito po yan ha. Kung 700 watts ang bibilihin ninyo, mas mahal. Pangalawa, yung kuryente mas mataas. Gets nyo po ba? Siyempre, kung 350 watts, mas mura, mas mababa pa yung kuryente. Oh, nandun po tayo sa pagtitipid, ano? So, ang power supply po, 350 watts ang yung pinakamababa. Ayan na yun. Pwede po kayong kumuha niyan hanggang 350 watts, okay? Tapos, next natin ay hard disk o yung sa cellphone, ito yung tinatawag nilang ROM, yung doon mo sinisave yung storage, yan. Yan, ang kailangan natin ay lagay ko lang storage. Yan, ang tawag sa mga sa computer ay HDD. Yan. Dito po sa storage, dito sinisave yung mga files, dito sinisave yung mga project. Yan. Basta kumbaga sa cellphone, yan yung memory nyo, yung SD card nyo. Ayan yon. So, dito po, pwede po tayong bumaba dito ng hanggang 160 gigabyte. Okay na po yan. Pang online class, pang project, pang print, pang research, pwede na po yan. Malaki na po ang 160 gig. Ako na po nasasabi sa inyo, hindi nyo po kailangan ng SSD. Okay? Hindi nyo po kailangan ng SSD para sa online class. Maniwala na kayo sa akin. Okay, baka alawin kayo, ito po, SSD, mas mabilis. Mas mabilis, totoo yun. Pero, dito tayo sa budget. Kasi, ano naman yan hindi natin kailangan ng SSD, mga kapatid. Yung SSD pwede yan, pagka may budget ka, ganyan, pwede ka mag-SSD. Ayan, okay. At saka para sa akin, parang mas matagal ang buhay ng HDD, hard disk drive, okay. Basta yun na lang, usapan natin dyan. 160 gigabyte. Yan yung pinakamababang pwede sa online class. At hindi SSD. Okay? Okay, next tayo sa memory. Ang memory ay RAM. Kumbaga sa Android RAM memory. Basta yung kung gaano siya kabilis. Pwede po, ang minimum po dyan na i-suggest ko sa inyo ay 4 gig. 4 gig DDR3. Ayan. 4 gig DDR3. Yan yung pinakamababa. Actually, pwede nga tayong pumunta ng 2 gig, pero mas okay na sa 4 gig, mas sure. Ayan lang yun. Yung RAM, 4 gig. Tapos, punta tayo sa processor. Yan. Ano po ba yung processor? Ang processor po, yan yung naririnig nyo mga i-series, AMD, Intel, yan po yun, yung Ryzen, i7, Generation, A10, A8, yan yun, wala nang iba, yan yung processor. Ano po ba ang minimum na kailangan natin sa processor? Ang kailangan po natin ay dual core, at least dual core na 2.5 gigahertz and up. Yan. Ang kailangan nyo po ay dual core 2.5 gigahertz and up. Huwag po kayong kukuha ng 1 point something na kasi hindi basta po ang pagpapalit niyan. Kung gusto nyo pong pabilisin in the future yung computer nyo, pwede po kayo magdagdag ng RAM. Okay, mas madaling bumili ka lang ng RAM, isalpak mo sa computer mo, yun na yun. Hindi kagaya ng processor, marami ka pa i-consider. Marami ka pang i-check, pwede ba sa motherboard ko, pwede ba sa ganito, pwede ba sa ganyan. So, ayun. At least, 2.5 GHz, yan po yung may sasuggest ko sa inyo. So, ayun. Ano pa ba? Ito. Video card. Yan. Video card. Para sa online class, hindi nyo po kailangan yan. No need. Yan, no need. Kung pang online class lang,
project, research, hindi nyo na po kailangan ng video card. Pang gaming po yung video card. Or pang render para sa ibang application. Pero kung pang online, research, project, type, print, kahit wala pong video card, gagana po ang computer nyo. Baka offeran po kayo ng kung ano-anong video card. Ako, mapapagastos lang po kayo dyan. Okay, so ayan na yung suggestion ko sa inyo. Bali itong naisulat ko na to, itatype ko na lang to sa description para makopya nyo, ma-print nyo o ma-send nyo sa kung sino mang kakilala nyo na may binibentang computer at may tanong nyo kung meron ba kayo nitong mga ganitong specs. Yan, para mas malinaw. Okay, so I think yun na yung ano natin. So, wala pa po dito yung internet ha. Internet. Mga 2 Mbps. Yan. Internet. Tsaka webcam. Yan. Webcam. Lagay ko yung pinakamura. Mura. Ito pong specs na to ay budget friendly. Okay? Budget friendly. Ganito rin, pwede rin po itong i-apply sa laptop. Okay? Sa laptop, ito ay yung supply, mawawala na po yan. Pero yung storage, pwede yan. Halimbawa, bibili kayo ng laptop na lang gusto nyo bilhin. Yan, pwedeng mababa lang. Yung hard disk, yung RAM, 4 GB lang. Ito lang ang tingnan nyo yung processor dapat. 2.5 GHz and up. Okay? Sa laptop, kung laptop na yung balak nyo bilhin. Ang kagandahan sa laptop, meron na siyang webcam, may built-in na siya sa laptop. Tsaka pwede siyang dalhin kahit saan. Yun lang yung kagandahan sa laptop. Pwede mo siyang dalhin kahit saan. Okay, so siguro ang ganda na lang. Kung may mga tanong kayo, pwede kayo mag-comment sa baba. Tapos sa mga hindi pa pala nakasubscribe, subscribe na kayo dito sa channel na to para updated kayo kung may bago tayong videos. Kasi ang mga topic ko dito sa channel na to is yung pang beginners. Basta yun, beginners. Okay? So, ayun. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. Peace.